For today's vlog, meron po tayong bisita. Si Kapitan Purog. Hello po, good morning. Pinsan ko po siya, no? Makakasalo natin ngayong almusal. So, ang magpe-pray ngayon ang ating Kapitan. O, Kap, pray mo na yan. Ginoon takal pang salamat, yung grasya papalagi po, may kaurasan na ini, dagdagan niyo pa po yung kaya ng blessing, hindi na po nga dodo, alagay pong alungan niya ng Ginoon, nung aluan ng sinangan at kabyas na, basbasan niya po yung nga rin ni, tsukod yung harapan ni, kaya kami pong pamag-anak, yung kayang anak, Iadmon, kaya binaw po na kayong pamilya, mga namunang po kandara. Ginoon niya ganaganang bagay po ngayon iba-nibala, hindi kaya kayo, dala na po dala Espiritu, basbasan niyo kaya po Ginoon. Ginin nyo kayo pong kabyas nan, tapong aman nyo kaya kayo, baka nito po yung kaya kami katawan yung manandaman sakit. Minay kayo po pasiknangan. Ginin nyo kayo pong masanting at pinabukasan, kaya kami pamilya, na dating wala pong manandaman na sakit, wala pong masaya na tutupos kaya kami. Hindi mo po diabetic, cancer, o nanong ba yung sakit na lahat ng gangyato. Gino, paspasin nyo kayo po ng banal Espiritu. In Jesus' name, Amen. Magaling ng magsalita. Kasanting mong salita. Lola! Nakap, megal mo nang alwalwa ng tao rin kakayo mo. Iba-ibang tao na yung nakakasalita. Ingin niya kuti kang mayupaya, kabyas nan, ang posik na nga, yak may nyad kayamanan. Ayun dyan nga. Yak may nyad kayamanan dara. Ayun dyan nga ako. Lewin morning yak may nyad kayamanan. Intalento ko yung salita ko. Kasi may nyad ko dar kabyas na eh. Nanong ko yung kayamanan. Oo, nayak man dyan O ko. kapag magsalita ka. O mga taba, yak dito mo. Oy, kain po tayo. Piniritong Gusto mo yung hotdog, kuwan mo doon? piniritong itlog. Isama mo si Today is mama. recipe bulang lang. Bulang lang pala. Ay, marumi yung kamay mo Fish sa- bulang lang day. Marumi yung Bulang kamay lang mo day, sa- today. Today. Kasal Bulang natin sa lang. pagkain si Mayora. Dati tatlo lang kami, lagi. Oh, ito Ayan. po si Mayora, si Madam Apple. Hindi tayo, Oh, kain po tayo. Bigyan- Bawal bigyan tayong niya kumontra yung dyan. itlog. mapapalo tayo. Bigyan mo Ito si- po ang pinakamasarap na umaga. Yung nasa ano ka, no? Nasa Sarap ilalim ng ka ng mesa, puno. kumakain ka, yung paborito mong ulam, luto na. Shoutout nga pala sa mga walang sawang tagapanood, no? Oh, yung followers na Mga sumusuporta sa followers atin. natin, no? Yung nasa US, no? Hindi ko na babanggitin kung sino, marami sila. Tapos kung kita- So thank you, nasa New Zealand, no? Hindi Thank you nang po. bantay ka, susubong din, din. Okay, beto na. Bawo. Ay, kapan nila yun. Umula na ka, Ano oh. po? Masarap talaga, may sili, no? Ka? Oo, masarap Walang to. ganun kung nga, uling maraming kaming may malingke, lalo po. Ito masarap dito. Lalo po. Ah, Ito, one piece. One piece tuyo. Oh. Magalas po ito. Kasi ito namin pati. uwa. Nandito nga nagkikil, 5. Nagulat sila pagdating Kaya ko, nang nahihilo bulong, daw eh, sila. tama. Hmm? Kaya nang bul na yung gay. Ay, sikiran. May kaya ka kanyan, pit, amo nama. Pit, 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 pit. Mama! Dadagsa. Itlog. Uy, dadagsa kaya pangasa. Sanding kaya kong ano ta. Alin ito tunay ni Mon? Kaya tangal do, kukulay ko, kaya ka. No. Ay, manang. Hmm. Kaya karanong linwala na. Hmm. Kasi Marano? si Mekoko, kung makakira ako ngayon. Wow. Alin ito to ini, makakira ako ngayon, utaga nakata ka. Tama niyan? Huling maluan na ako kung ngayon mama siya, luling nakabisi. Wapin. Kasi yari hindi kere. Tapos na hindi ka. Wow. Makail ko lang rin kap. Yung jekan, mahal ko lang. Ay ko inerkon, taka niya tanaman pala po. Kasi, Kailan may tanggal? dali pero di nang kaya nga pang aircon, burito sana ka rin anak. Kailan may tanggal? Kitang may papahos na, intoxid na luluan. Yes. Kasi di nang kaya playground eh. Wow. Inawak yung rabbit. Eh kaya di nang kahit eh, kaya di nang aircon ta. Rizal ba kayong aircon para kaya? Ano masakong naman ito? Pause na. Ay kasanting na ngayon nga patalag kong kaya. Daycare center. Ano yan? So minsan no, pasyalan natin si Kap kung saan napatayo niyang daycare. Oo. Marami pong naging project si Kap, yung mga nasemento mo Kap, yung mga nagawa mo sa barangay para maano nila yung mga viewers natin. Mga kalsada, drainage. Ang mga building ng barangay. Yes, marami po siyang nagawa, improvement no sa bayan ng San Miguel. Minsan pasyal po kayo dito sa barangay namin.
welcome po kayo rito, no? Ano pa yung mga sa darating na ano ka? Kung sakaling papalarin ba, yung mga plano mong project sa barangay natin. Taba niya po. Marami pang, ano, Marami pang i-improve. gawain dito sa barangay, yung mga kalsadang hindi pa natapos. Mhm. Yan, isa pa sa mga project ko yan. Mhm. Marami pa, kung mag-iikot ka sa barangay natin, marami pang dapat gawin. Improve. Oo, i-improve. So, ang isa sa pinagmamalaki kay Kap, no? Alay Hindi siya ano, dumaan sa konsehal. Ang timano, Kapitan Kap, no? So, yung mga tao talagang gusto siya. Nakailan tayo ka na, Kap? Isa pa lang, no? First time lang to. Pila nang ban mo kayong mami ko. Magmulang 2018 hanggang sa ngayon, 2023. Bali 6 years na. Oo, yan. Parang kailan lang, ano? For the first time, no, na nasemento yung kalsada sa ano, sa ang tawag dito? Santa Rosa. Tsaka sa Lambingan, no? Ikaw nakapagsemento ron, no? Oo. Ayaw, egg. Yung mga ilaw. Mama. Lumiwanag. Ito, yung mga street light natin. Uli ko sa Bawat purong ng barangay, halos mayroon na. Marami pang gawain sa barangay. Ikaw sa bawang Tsaka laging malinis sa kalsada namin. Yung mga nagagrass cutter, nagwawalis, no, Kap? Oo. Tuna, no, ayaw mo. Kalinisan, no? Nangunguna ang Dapat kalinisan. yan. Ay, alam Mga mo sakit si tulad ng dengue, malayo sa atin. Yung mga kanal natin, no? Laging hindi barado. Tapa. Isa sa mga priority mo, no? Diba? Tapa. Tapa. Ako na. Ble. Buti hindi mo kasama si Ompong. Natutulog pa? Tutulog ka? Ang sarap tulog ng anak ko. Tinatanong niya kagad eh, pag nagpunta ako ron. Sayang. Kinukumusta niya. Dapat sinama ko, no? Matalino rin yun. Numinsan, Paul, dyan ba Latenas? numinsan nakita ko sa ano? Sa likod ng bahay mo. Naipit ka dyan. Tabi mo yung kamay mo na. Nagbibilad siya, hindi raw mainit, sabi niya. Di ba, likod up there yung likod mo? Oo, long bata yun. Malakas sa init. Kuha na itatang doon. Wala yakin pa lima silang kuya ko. Yan ko yun pa. Di taling kibiyakan, alang aswang kaya po. Nino? Tayo likwan meke. Ah, Nata ka aswang kaya kayo. O may baldo ko kaya. Pag-istorya kay di Kernel. Ngepi. Alay. Chugay kang tindahan. Alay ko. Uning kami chugay kang baldog ng amilo. Ini datang lang magmerienda rin gagawa kang tiger. Iba pang giduan po i-attorney magtayo sa magmerienda lang yung tindahan. Alayo pa kapitan kanya na may kuya, ano min tayo San Fernando, anong attorney? O dindam na la, ay ting kapitan nyo ano, susugal ya ano. Anak ko Uning kami ta. naman, mama, ni pa malasag yung barawit ang kusaydo sa bibiro. Bebe. Arupe. Ay ting kapitan nyo ano, sabi nyo walayo ano, susugal ya ano. Nakakaya pa nun. Kaya Katulad ng katulad yung rang matwa. Napatad. Alang lihim kayo niya. Kay sorry ka. May ako kung nga ba, Mawaning ngayon magmerienda nung bandang alas 3. magbalik. Balada lang po. Nung hindi ala ng Ogen Tiger, makakasagli ako, punta ako probinsya lang. Tungso pa na ako. Piu, piu, piu. Siyempre, balo daw. Lahat pa siguro kapitan na nakadadela na nari. Ako pagdalang merienda eh. Mawaning kay, tinagluskupin ka ng kubo kahit tindahan na nga pumilo. O, makakuha pag ginang merienda ng nakabra, wali na pa na. Bagay mong talaran kaya na ako pinabili ng kulaw. Pag ako sinabi, tapang ka pinandit na tilo. Pinabili. Tayo. Okay, nalayo pero kapitan kanya na may kuya araw. Dindam na linwalya, ay di kapitan nyo, nasusugal yan, no? Ano ko yun? Buline kaka. Kiki kayo. Buline kaka. Ah. Alaya ko. Eh, may garal yan na. Naliya po. Alya pa. Play pa. Yan may degir na karan. Yako na. Kana ako volunteer mo kalo pa nang jejak ka nito. Nagaroon niya, yan ba? May graduate na yung daycare.
Ama, At luya pamban mo, in-enroll kayo mong pre kayo, bato. talaga marami sinabak niya. Ini ide. Marami i-reject kan tak lulamban mo. Kalulang mo niyang... Oriently. Wah, uling mga ragul lang mo. Linog nila. Kaya pang biyasa sumulat ng pong mamasa, mamugit ang oning kay mayinggi ya mo. Ang kalelening daycare eh. In-enroll kayo pre kaya mo, po atang bisay lungog kayo, makatisa niya lupang linggo. Alin sabay. Lara ako kami may kare mag-graduate ako. Pwede na yung balik ka rin. Volunteer lang mo. Oh, diba? Iyat man uling maragul ya. Kung Kinain yan niya eh, mo. ano niya mag-kinder na. Hmm. Yung pong yan eh, kinder na eh. Yan na. Kali po saya mo ni karagul. Ut ni pasar ya la. May garal na yung grade 2. No zor ko. Tama na. Iyak may Biasa naging ya. eskwela, pero kitang aktual pa manyalitan pong kayong malakwan. Diskarte niya. May minsan mas lamang lang pa rin nga eh. Lalo na kempe eh. Sige ka, alam niya experience mo, karakol. Diskarte. Sabihan ko kaya ka, at yun na kayang masanting nabili, mo maintain mo yan, mo kain yan. Kaya ka magtamad. Ano? Nang mag sinobra niya man. Ay, No, branak man kayo. Bibi. puro pati yan lubana kayo bramuring mag-vlog pa kanya. Waling individual, hanapin da rin ang anak eh. Wow, ang future. Daro ka lang rin tao, mali mo yung anak, kala na yung titantela ka yung kabiyahin kang tindahan, kaya ka rin. Oo. Kaya magtinda ka. Puwasa ko. Ika ka lang kumimbaw sa tiyan. Kuya ako pin sinobra ko, hindi kaya mga baryo, minsan ina ako mumuli kang bali. One eh. Kaya ako si Bache may obra ako di talagang obra. Anyang kiyang kupalain ko yung mga kaya 15 years. Diretso niya. Dareso, alang painawa. One eh. Malagnat na ka, magobra ka pa yung masakit. Uy, tang timbabi ne. Kailangan mong dalalan ng pagsubok ito, banting ka ginawaan. Ano ka mo, may sacrifice ka kuray. 13 years. Uling tepay kang tuyo. Ang bingi gawa kang alto, 14 years. O, lewet mo di ngayon yung pupul mo. Eh na man mamupul nung yan ka magmalasakit. Wow. Eh na, Uling kayo ng tuyo. Kamot na yung mamang tuya, pangtampo. Kung nga kami ka bro, dala ang inikinig kaya ngayon. Kapil at yan. saka kaya ka mameris yugen tao. Ay! Number 1 eh ka... Kaya ka maglamang. Talawa, eh baling ka malamang bagya-bagya, eh ka maglamang. Tuya ito. Danan lang mga may tao, magbalik kaya ka mas Nga maragol kung ng gili, kalaman. matutudara, pinaka. O, teda ka proitan ngayon, ikaw at ang datang kaya ka kabad na maragul. Wow. Subukan mo proitan ta ka, ikaligosyanti ka mon. Nung yung kinontrata mo ngayon, may tabla ka lang kaya nagatan. Potong manikwa ang alwa, Maragol niya. maragulyo. Mabless siya maragol. Mablas yun. Kung tinaliban ka, alos gisan din naman tindahan mo. Wow, kayo, may kapitan ko. Wow. O, ya ko nyagin niya nang kita, intindahan sari-sari store, ala na ka man talagang kaya, libangan niya mo eh. Na mga O, teke pa upay hanggang lumulibo. Santing na lugal. Simple mong biyata, pakarakan ka din kaya. Tsaka kaya ka maglamang, kaya ako makanyang kaya ko gambi ako, kaya ka maglamang. Ibalik ka lang mga anda. Minsan ito. Kaya ito lang mga anda, surado. Mangi ka, nakobra laki ka. Alam, ilang ko no. At saka yung... A few moments later. At saka banat. Banat! Kaya pa! Banat, banat! 75 na ako, yan. Tignan niya. Wala, maranong kami bike kaya kami. Kaya malagwa kayo. Mas lahat na to. O, subukan yung ini ko pa pabait. Matwagi kaya kayo. Ay, Kaya naman yun, sitsura niyo. May na-advenitang kahit konting pagtingin. Fernando ang po'y Sharon. Yan ang hirap sa'yo, Berting, maaga kang pinanganak, eh. Ano? Berting Labra. Tayo, Fernando, Berting ka rin. Yan ang hirap sa'yo, Georgia, Huli ka nang ipinanganak, Kaya niya pinabalik ka pa. Oo, paanyam ka na po nito. Ikap, idol niya si Robin Padilla. Lahat ng ano ni Robin Padilla, pinanood niya. Kanya nga yung gulong lang. Pelikula. Ay, tanala, peligtas ng kesino niyo panahon na Rob Padilla. Kaya na kaya ni... 46 na ako, man.
Matway, utakan, titok pala kanya. Oo, 19 kayo na rin eh, 1978 na rin eh. Ali, 80. Ay, 80 kayo. Iya sa ako yung babang sabihin. Kasing edad may amado. Ne, 1980. amado. Ala, sige, Amando del Mundo. Amado, junior. Nino nga amado? Ano nilo? Si Bunso ni. Di ba Yan ang gusto ko pagka kumakain sila, meron kanin dito. Oo, Yan. may nasarapan. kanin. Inayaan ko para makita nila sa vlog, siyempre. Oo, nasarapan. Nasarapan sa luto nila. Ano sa mukha? Umalis na yung mga puko. Saka siya. Nung minsan, kondisyon ako mag-vlog. Oo. Apat na sunod-sunod yun. Sa isang araw. Ba, marami-rami yun. Nahilo sila. Halos yung oras mo, naubos. Oh, inubos ko talaga isang araw. Abot niya. Nag-overeat sila. Ito tumagal. Ginagawa mo. Ito nahilo. Ginagawa mo. Apat na vlogger. Oh, settings namin, nilipat-lipat kung meron doon, dito. Director nga, parang si Coco Martin, ako yung director, ako yung nag-editor. Producer, siyempre, ang lulutuin namin. Ikot-ikot kami dito. Eh, sa akin, hindi nagre-reklamo kay Ethel. Ito, nahihilo na ako. Sabi niya, ito, nagpa-presyo na nung gabi. Ginagawa mo. Tirahan ko pang panglima. Ginagawa mo. Wow, kukurbakulakan ba? Gumaganyan-ganyan lang. Okay lang ako naman. Sabi ko okay lang. Ginagawa mo. Masarap. Ginagawa mo. Kinakain mo, pinapaguran mo. Magluto ka. Hindi, kahit anong ang gusto mong mangyari sa buhay. Yung una, pinakamahirap. Kung may plano ka, may gusto kang gawin. Yung una yung pinakamahirap. Doon mo retratan. Ako, ganyan ako eh. Yung pinakamahirap. Maraming nagpe-build eh. Yung pagkakain ng pag-YouTube, yung una kasi wala ka pang nag-views. Alam mo lang, wala ka. Wala ka subscriber. Walang idea. Oo. Ay na po. From day one month pa lang kami. Lang. Siguro 1 month and 1 week. Para makita yung mukha ko. Ang dami na nanonood namin, ngayon. Siyempre, magpo-produce ka rin maraming video para yung baguhan ka. Pag pinanood yung isa, papanoorin lahat yun. Oo. Pero yun mo, within 1 month and 10, siguro 1 week, 110 videos ang pinroduce ko. Ang dami, no? Oo. Araw-araw, 2, 3. Nung inapat ko, nahilo. Kung kontento, maragpag po kami sa inyo. Tagal ko na hindi ko. Painana rin ang katawan mo noon. Tumaba siya. Tsaka ngayon, nagli-lipstick. Pero ngayon, hindi nag-lipstick. Pero nagpupolvo na sila. Sabi niya, Nung dahil nagkasakit. ka makakay, hindi ako natutuklan. Hindi nagsusuklay yan. Ayaw kumain. Ayaw magpa-vlog. Yung busog. Hindi kaya sikwat yan. Pero makapang. Ngayon, kakain ng Yan, okay almusal. na ako. Maya-maya, gutom na ako. Alas 10. Uy, wag, mamang kung mamang na. Busog pa kami. Hindi, gutom ako, kakain. Alas 11, media, kakain na naman. Alas 2, kakain. Alas 4, kakain. Alas 6, kakain na naman. Bali 5 times, no? Oo, tumaba siya, oo. Yung kaka-vlog. Lagi ko binablog pag kumakain. Kailangan dinadagdagan naman yung lawan. So ito, nakadalawang vlog na kami. Paano lutuin yung bulanglang? Isa. Pero maganda kay Mami. Total, madalas siyang kumakain. Dapat yung kasagutan nasa iyo mo eh. Ay, Madalas mo siyang bigyan para ay, sabay ng ano. sobra-sobra yung Oh, yun. pagkain. Kaya pala lumalakas yung Pinakakalimutan pagkain ni eh. Edmond. Oo. Kailangan, siyempre, wala kami lulutuin kung hindi ka Oh, magkano magpo-produce. gusto mo? Ganyan, ganyan. Ay, yung ganyan. Alam na yung pera. Alam na yung marami. Dati, wala na. Tuwa si Apo yun. Aro? Ay na, kaya istorya kay Wally Edmond. Mga tama lago. Aray, Adyo ka na ako. Adyo ken. yung mayora. Ali, abon sa ake. Tewari na bingi ginamit ke. Ito, kap, kaya mo na. Abado yung pera mo. Dulwal lang. Kaya mo na yung kap. O muli na ako, atag ke sagdi. Adalake, tewari na bingi. Banatal mo, may namin niyang muli. Mabautak lang po sana. Ali ako na, sige. Sige, O mo na da. ituro minamon sa Okay, akin na okay, mo. okay. Dayo mo na. Yeah. Kami na Oh, ba? thank you. Thank you. Maraming salamat po sa umagang to. Hello.